Partner! Ay! Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Darang ang katawan sa matinding sikat ng araw. Langhap ang makapal na usok at alikabok sa kalsada. Ito ang halos araw-araw na eksena na sinasagupa ng dyaryo boy na si Zahid. Kailangan niyang kumayod at magbanat ng buto. Kahit kailan, hindi siya nagreklamo. Marami ang natutuwa sa kanya dahil bukod kasi sa masipag, ay kilala pa siyang matapat sa kanyang mga customer. Hindi siya nandadaya ng presyo at laging nagsusukli ng sakto sa kanyang mga parokyano. Hindi rin niya pinag-iinteresan ang mga sobrang barya na aksidenteng na ibabayad sa kanya. Bukod dito, marami pa ang kanyang napapahanga dahil kahit kailan ay hindi niya ininda ang kanyang kapansanan. Ipinanganak kasi si Zahid na bulag ang dalawang mga mata. Ang kanyang kaawa-awang kondisyon ay lalo pang pinalala ng paghihiwalay ng kanyang ama't ina. Ngunit sa kabila ng madilim na sitwasyon, ay nanatiling maliwanag ang pananaw sa buhay ni Zahid. Ipinangako niya sa sarili na hindi niya iaasa sa kamay ng ibang tao ang kanyang kapalaran. Sinubukan niyang maghanap ng trabaho, subalit ilang beses din siyang nabigo. Minsan ay naranasan pa niyang limusan ng ibang tao sa pag-aakalang ito ay makakatulong sa kanya. Sa halip na matuwa, excuse me po. Sorry naman. Sa halip na matuwa, ay insulto ang naramdaman ni Zahid. Ang perang ibinigay sa kanya ay itinapon niyang pabalik sa taong nagbigay nito. Ma-pride to si Zahid, no? Oo. May paninindigan eh. Sige. Ipinagpatuloy ni Zahid ang paghahanap ng pagkakakitaan hanggang sa matutunan niya ang pagbebenta ng dyaryo. Simula noon, ay ito na ang kanyang naging munting paraiso, ang makapaghatid ng balita at inspirasyon sa kanyang mga nakakasalamuha. Kabisado ng mga nakakakilala kay Zahid ang matatag na prinsipyo niya. Kaya kapag may mga bagong dayo na nanaawa dito at gustong magbigay ng limos, agad silang sinasabihan ng, "Brad, itago mo ng barya mo dahil hindi pulube ang bulag na yan na nagtitinda ng dyaryo." Bulag man at hindi nakakakita, naway magsilbing liwanag para sa iba ang karanasan ni Zahid. Ang dyaryo boy na hindi lang tagahatid ng balita, ngunit tagakalat din ng pag-asa. Isang patunay na sa bawat trahedya sa buhay ay may magandang balita na naghihintay. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Mr. Zahid, ang kahanga-hangang dyaryo boy ng Karachi, Pakistan. Ang nakaka-inspire na panayam sa kanya ay mapapanood nyo rin sa YouTube. Alam mo nangyari sa amin minsan yan, kumain kami sa karinderya, may tira kaming pansit. Okay. Hindi namin naubos. Sabi, sige balutin na lang natin. May nakita kaming, may nakasalubong kami sa daan na pulube, partner. So, ayan, bigay mo na lang yung pansit sa kanya, kawawa naman. So, inabot ng isa namin kasama yung pansit. Mamaya, pagbigay namin ng pansit, naglabas ng Android phone. Boom kayo! Naka-Cherry Mobile Flare S4. With Hindi pala pulube. huwag ka kasi judgmental. Grabe ka! Galing lang pala sa trabaho. Amoy masipag lang pala. Pahiya kami, sige, amin na lang po ito. Hindi nagsalita. Hindi nagsalita, naglabas na sabi niya, hello. Talo pa yung phone namin eh. Nakakalurkay. Alam mo,
natutuwa ako sa prinsipyo ni Zahid. Mm. May mga tao talaga na ganyan na ang prinsipyo nila is, hindi ako hihingi ng tulong kasi kaya ko naman pagtrabahuhan ito. Correct. At nakakabilib din dahil napakasipag niya at hindi niya hinayaan na yung kanyang kapansanan magpigil para kumita siya ng pera. Tayo nga nakumpleto ang lahat ng parte ng katawan, walang problema, tinatamad maghanap ng trabaho. Nakakahiya Yan. naman. Kung ikaw yun na nakatihaya pa sa bahay, pinaparinggang ka namin, ikaw yun. Huwag kang magbingi-bingihan dyan, ha? Huwag kang tamaran dyan. Huwag mong patayin yung radyo, ha? Ikaw yon. Kasi nakakahiya naman dito kay Mr. Zahid na bulag, 2 mata. Ang hirap kayan mawalan ng Correct. paningin, mga kaibigan. True. Actually, kung tutuusin, parte ko nandito yan talaga sa Pilipinas, iisipin niya, manlimos na lang kasi yun na lang yung pwede kong gawin. Wala na akong ibang pwede magagawa. But no, sabi niya, I can do so much more. Correct. Kaya kong magtrabaho kahit may kapansanan ako. Tama. Pero minsan, mga kaibigan, wag din nating wag tayong magkakamali dun sa tinatawag nating paninindigan at dun sa pride. Correct. Kasi hindi rin naman masama na humingi ng tulong. Correct. Di man minsan binibigyan na tayo ng tulong kasi alam naman ng mga tao yun na nangangailangan tayo. Kaya lang minsan tumatanggi pa tayo kasi mataas ang pride natin. correct. Hindi ko kailangan ng tulong. Correct. Kaya ko to. May mga ganyan din. Parang ganun si Zahid, di ba? Correct. Pero wag tayong malilito, ha, kasi Oo. minsan yung pride na yan minsan makakasama din sa atin. Correct. Isipin ng tao, ikaw na nga 'tong tinutulungan, na arte ka pa, 'di ba? Choosy ka pa. Chumuchoosy ka It pa. is okay na tumanggap ng tulong. Tulong, It is tama. okay na tumanggap ng pera. Correct. Okay lang po talaga yon. At the best is Zahid kasi bukod sa despite of his disability, pinili pa rin niya na magtrabaho. Kahanga-hanga nga naman talaga yung ganyang klaseng eksena. At kahiya-hiya sa atin, Normal tayo. na ang daming reklamo, ayaw maghanap ng trabaho, ayaw magbanat ng buto. Tama. Hiyang-hiya naman kami sa iyo, Correct, 'di ba? Thank you very much, Zahid. Maraming salamat sa kwento ng Mahiwagang Burnay, 'di ba? Alam mo, partner, naalala ko lang yung sinabi ni Cardinal Tagle kagabi sa kanyang speech sa CMMA Awards na yung kahalaga ng pamilya. Kasi po yung tema ng 37 CMMA is ano yun? Part English kasi naguguluhan ako It's about family. It's about the tama. family. So, parang kwento niya po doon, mga kabisyo. Kasi naalala ko lang sa kwento ni Zahid na bukod sa bulag siya, nawalan pa siya ng mga magulang. So, kwento doon, napakalungkot. Parang ang hirap di ba? Kaya kahit na... Ang mga magulang pa naman ang sandalan natin kapag may problema tayo, di yung ba? kapag parang hirap na tayo, there's always your mom to call. Correct. And there's always your dad who knows what to say. Di ba? Tama. Laging ganun Sabi niya doon na minsan kasi we take for granted yung kung sino yung mga tao na kasama natin correct, araw-araw, yung which is our family. Pamilya natin. Pero sa totoo lang, napakalaki po ng role that they play in our lives. Kwento niya po yung yung tungkol sa nangyari sa Syria, nang minsan na meron siyang mga nakausap na mga refugees doon. Sabi niya na, bakit ikaw lang? Kausap niya, anak, nasa na mga magulang mo? Tapos ang sabi sa kanya is, wala po, naiwan po sa Syria. At alam mo yung parang, sabi nga ni Cardinal, parang grabe ibig sabihin nito, kung ano man yung perang natitira ng mga magulang, ibinigay na nila, makatakas lang yung anak. Ganun Sipin mo, ganun yung gagawin all four. Ang lungkot lang, mga kaibigan, kapag minsan, di ba, tama yung sinabi mo, partner, tinitake for granted natin ang presensya ng ating pamilya, di ba, inaaway natin yung mga kapatid natin, sumasagot tayo sa mga nanay at tatay natin. Isipin nyo, mga kaibigan, nandyan sila kahit ganyan ang ugali mo. Kahit sumasagot at nangaaway ka sa family members mo, kahit di ba? kadalasan inuuna mo pa yung jowa mo kaysa sa kanila, Correct. hindi sila aalis. Totoo Kapag yan. umiyak ka, sila din yung unang Sa kanila ka rin tatakbo Sila din ang unang pupunas ng uhog mo di ba? Totoo yan. So, wag mo pahalagahan ang iyong pamilya, kabisyo, kasi Correct. sabi nga nila, magkabali-baligtad man ang mundo. Magkawala ka man ng pera, Correct. diba? Kayo pa rin ang magkakasama. Tama, diba? Blood is always thicker than water. Tama. Thank Family you, first. Correct. Thank you, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share, mga kabisyo, para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! At maraming salamat din, mga kabisyo, sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. And thank you for making Love Radio always Your number one FM radio station. At
habang nariyan kayo mga kabiso. Ang tambalan, walang kalaban. Number 1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa balanding may determinasyon. Yun!